Yeah. Happy It has a magical magic. Ate, tayo kayo. Tapos ni Tal, malaglag eh. Taas. Pull it up. Yun, sige, hila. There. Oh my god, that's a full of cake. Woo! Granny, just imagine that the cake is a Pakita yung dollar, sa akin galing yun. No! Please! Yo! I am... Wala pa yung 500 eh. Di pa. Baka 20 ulit susunod dito. Look at how many... Oh my god. Ay, naku! Pagod na ako niya. Oh my god. Pagod na ako niya. Hapa. Bitawan niya na yung... Kaya si Mami, masaya. Ano masasabi mo namin? Ako may pambili na ng wheelchair si Mami ah. May pang-IKEA na si Mami! Sa isang taon ko lang rito ang danggit. Lapit na. Build a mansion! You build a mansion! Nakuwala mo ba? Nakuwanan! Nakuwanan! Okay. Kain ulit si Mami, may gana lang ngayon. May gana lang ngayon si Mami. Kain ulit si Mami. Pautang! Si Mami, ate, ah. Wow, Jelus! Marami si Lola mo niya. Jelus! Ayan, bago lagyan. Oh my god. Oh. Okay. Ang dami niya na. Oh. Bakit? Napansin niyo ano? Sana all! Whoa!